Magandang araw. Ang tatalakayin ko ngayon ay ang paggamit ng PostgreSQL database sa Flask application. Gamit si Flask-SQLAlchemy tsaka si Flask-Migrate. Ngayon, ano nga ba si PostgreSQL? Um, Siya yung actual na relational database at gumagamit siya ng SQL or structured query language. At yung SQL na yon, siya yung select asterisk from, insert at iba pa. Pero hindi na ako gagamit niyan kasi si Flask SQL Alchemy na yung bahalang mag-translate nun. At database meaning dun isi-save yung mga data. At kung paano, syempre, sa form ng database table, database columns or yung fields and so on. At uh, Postgres pala para naman mapalitan na yung palagi kong ginagamit na SQLite. At next siguro is kung paano siya i-install, which is nandito naman nakalagay sa mismong official site nila at depende yan sa operating system. At meron siyang sa akin kasi pang Ubuntu, so yun yung sinunod ko. At mas madali mag-install yan sa Windows kasi .exe na lang yan. Pero hindi ko pa talaga na-try yung sa Windows. So, iwan ko na yan dyan kasi na-install ko na siya ng matagal na panahon na. At ang goal ko dito ay magamit yung Postgres sa aking Flask application. So, ang pinaka-importante kong magawa dito is yung mismong database at malagyan ko yun ng password. So, kung naka-install na yung Postgre, dapat pwede na ako mag-run ng mga PSQL commands tulad ng, kunwari ito, PSQL-version. Yan. At sa Windows ata, dash V lang. Hindi ko masyadong na-explore sa Windows. At ang default owner pala nito is yung Postgres din yung pangalan. So, kunwari, sudo dash u post, ayun yung username or yung owner, Postgres. Tapos, psql dash dash list. At kailangan ko ng password ng PC ko. At yan. Yung command na yun, pang list lang ng lahat ng database. So, actually, dalawa lang yung natatandaan kong ginawa ko. Itong Co-op app, tsaka itong Lexus nung nanonood ako kay Traversing Media. At yung iba yata parang default na. So, pinindot ko lang yung Q para mag-exit. At anyways pala, magpo-proceed na ako sa paggawa ng database. So, itatype ko lang yung sudo dash u postgres create db. Wala palang space. At ito, create db na to is gawa na yung utility command na yan. So, tatawagin na lang siya para mag-create ng database. As flask_db, ito naman yung pangalan ng database. Tapos, arrow up ko lang at ibalik ko yung command kanina. Ayan. At ang tawag dito, added na siya dun sa list. Tapos, pwede na akong mag-login dun sa database. Kunwari, sudo-u, laging may sudo-u kasi ginagawa kong super doer yung aking user. Tapos, Postgres, PSQL, tapos kung ano yung pangalan ng aking database. Kunwari, FlaskDB. Kasi yan yung pinangalan ko kanina. At pag in-enter ko yan, nandito na ako sa PSQL shell or command. At pwede, ibig sabihin niya, naka-login na ako at pwede na ako mag-define ng password sa database na to. So, para i-define yon, ilalagay ko lang yung ganyang backward slash, tapos password,
Tapos, kung sino yung owner, nakalagay naman dyan kung sino yung owner. Dito sa taas. Postgres. Okay? Tapos, enter. Ngayon, itatype ko lang dito 1, 2, 3, 4, 5, 6. Enter. Confirm it. 1, 2, 3, 4, 5, 6. At ganyan lang muna para sa testing ko. Pero pag nag-deploy na, dapat yan mas secure na. Or usually, kung shared hosting, magpo-provide sila ng um, um, URI. So, sila na yung bahala maglagay niyan. Kunwari sa Heroku, pagka kasi nagawa ka ng SQL, Postgres doon, siya na yung magbibigay ng username tsaka password mo. Unless, magbabayad ka. Pero sa libre, ganoon lang. At since may password na yan, pwede ko na yung backward slash tapos Q para mag-exit ako dun sa PSQL shell. Ngayon, nakagawa na ako ng blankong database at teka lang, close ko na to. At gagamitin ko na siya sa Flask application ko. So, anong tawag dito? Um, dahil blanco pala siya, si Flask yung gagawa ng mga tables. So, gagawa muna ako ng directory. Tatawagin ko siyang Flask underscore PostgreSQL. Enter ko yan. At ito yung magsisilbing working directory ko. Tapos mag-open lang ako ng terminal. At lahat ng projects ko, ginagamitan ko ng package manager na ppenv. So, gagamitin ko ulit siya. ppenv -python 3.8. At may separate video rin ako niyan. Mas organized kasi pag ganyan. So, hintayin ko lang matapos na gawin nyo yung virtual environment. Tapos, pipenv shell para i-launch yung virtual environment na yan. At makikita nyo yan dito banda sa left side na meron ng something na nakapaloob sa parenthesis. Tapos, para naman i-install na yung mga kailangan ko, isa na lang yung isang command na lang yung gagamitin ko. Pipenv install Flask space, yung next module na kailangan ko is Flask-SQLAlchemy space Flask-Migrate. Kasi sabi ko nga kanina, ito yung mga gagamitin ko para i-handle si Postgre. So, enter. Depende yan sa internet speed, kung gaano katagal ma-install yung mga yan. Yan, hindi ako nagka-cut ng video. So, ayun na pala. Tapos na. At, okay. After ko ma-install, pwede ko nang gawin yung basic Flask application ko. So, gagawa lang ako ng file, touchapp.py. Tapos, code. Para lang i-launch yung aking VS Code. So, yung mga na-install kanina, nandito yan. So, Flask, Flask-SQLAlchemy, tapos Flask-Migrate. Kasama nga yan sa pipenv. At ito naman yung ginawa, yung touch ko. Nag-touch ako. Touch, ano ba yan? Itong command na to. Gagawa lang siya ng file na nagtatapos sa .py. Tapos, syempre, kailangan ko i-import yung mga modules. So, from Flask, import Flask. Yan yung una. So, yung pangalawa ay from Flask, Flask underscore SQLAlchemy. Import SQLAlchemy. Tapos, yung pangatlo, yung Flask, from Flask-Migrate, import Migrate. Tapos, kailangan kong instantiate yung mga bagay-bagay. Tulad nitong app itself. Kunwari, Flask,
underscore name, underscore name. Tapos, kailangan ko mag-setup ng configuration app.config SQL alchemy. Sinisigurado ko lang yung spelling. Database underscore URI equals since hindi na to SQLite, iba na yung itatype ko dito. So, PostgreSQL. Tama ba yung spelling ko? PostgreSQL. Okay, tama. Tapos colon, tapos dalawang forward slash. Ito yung username or yung owner ng database, which is yung Postgres nga kanina. Tapos, colon uli. Ito naman yung password, which is 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tapos, at localhost. Kasi nga, nasa localhost lang ako. Tapos, pwede pa ako mag-define ng port, pero hindi ko naman in-override yung default, kaya pwede na yan. Tapos, flask underscore db. So, yaan yung tawag dito, yung actual na database. Save, tapos pwede na akong db instantiate ko naman yung database ko. So, SQLAlchemy. Tapos, ipapasa ko yung app na yan. Kasama niyan yung configuration na yan. Tapos, instantiate ko na rin yung migrate. Oops. Ito pala yung mga nasa left side na to, mga pangalan yan ng object, pwede nyong palitan. Pero ito, yung actual na class or object, dapat hindi yan mapalitan. Ito yung app, panasa ko lang yung app, tapos pinasa ko yung database. Tapos pala yung next kong kailangan is, kailangan ko ng model class. Teka lang, lagyan natin comment. Instantiate. So, class test table at kapangalan lang siya nung yung ginawa ko last time sa Flask-Migrate. So, yan na lang din gagamitin ko. Tapos, kailangan ko ipasa yung db.model para lang makategorize siya na model class siya. Tapos, tsaka para ma-inherit niya na rin yung mga properties ng db. Tapos, dito, kailangan ko nang gumawa ng field, kunwari id, which is equals to db.column. Tapos, db.integer. Data type na to, tapos primary underscore key is equals to true. Oops. Tapos, isa pang field siguro, hindi naman kailangan marami. String field, db.column, db.string, tapos lagyan ko lang ng limit na 80 characters. Yan. Pwede pa yan magdagdag ng ibang fields kung nanaisin, pero sapat na yan sa akin. Tapos lalagyan ko na rin ng if name app.run tapos debug is equals to true. Save. Tapos ito pa ito db string field invalid. Oops, walang equal sign. Okay,
Nirun ko lang siya para lang masigurado ko na tama yung mga syntax. Tsaka ito palang palaging warning na to lumalabas na i-default daw niya sa false yan. Pero pwede na natin siyang unahan. App.config para hindi na siya makulit. Equals false. Save. Pause. Rerun. Yan. At actually, after kong makreate yung database, pareho na lang yung step nito sa Flask-Migrate video ko eh. At bale, initialize ko lang yung migration. Kunwari, so flask db init. Yan, gumawa siya ng migration folder dito. Tapos, flask db migrate. Migrate. Oops. At nag-error. Kasi, kailangan niya ng psycop G2 na module. Kailangan i-flask nito para makausap niya si PostgreSQL. So, madalas talaga nangyayari yan pag wala yung module. Magreklamo siya. So, pip env install. Tapos, insert natin yan. Okay. So, after niyan, nandito na siya. Tapos, pwede na ako mag-proceed sa Flask db migrate. Yan. So, nagawa siya ng file under ng versions. Yan, yan. Tapos, pero hindi pa yun committed sa actual na database. Pwede ko siya i-check dito kung mali or kung may gusto pa akong idagdag at bago ko i-commit. As kung sure na, pwede ko ng flask db upgrade. Yan yung pangalan ng function na yan, upgrade. Tapos may downgrade din para i-reverse. Yan. At after nyan, ibig sabihin nun, na-create niya na yung mga tables, isa lang pala. At para ma-check, pwede ulit ako mag-login sa database. So, open lang ako ng new tab kasi naka-activate yung ppnb doon. So, sudo-u postgres tapos PSQL malabo na ata yung mata ko, Flask_db. Okay. Tapos, pag tinype ko tong backward slash dt, ayan, ililista niya sa akin yung mga tables ng database ko. Which is dalawa nga. Ito yung Alembic version, tsaka ito yung ginawa kong table. At pwede rin pala yung -d, tapos yung actual na pangalan ng table, copy ko to, paste ko siya dyan. Ayan. So, nandito yung dalawang fields ko. Actually, sa Flask-Migrate, madali na yung mag-add ng fields or mag-delete. At yun nga, yung sabi ko kanina, may video ko para doon. Pero, kunwari, dito sa app.py, magdadagdag ako ng isa pa, _2. At save ko yan. Tapos, dito sa naka-activate yung pip env. So, pwede ko ulit flask db migrate. Isa beses lang yung init para lang to gumawa ng ganitong folder. Yan. So, gumawa siya ng 5 itong bagong file at sinasabi niyang
i-add niya tong bagong column or bagong field. So Flask-DB upgrade. Yan. Tapos, pagbalik dito sa PSQL shell, pwede na ulit mag DT. At yan. Oops. Hindi, yung isa pala. Ayan. Kasi field yung dinagdag ko. So, paano ba to explain? Any changes dito sa model class sa app.py, pag nag Flask-DB migrate at Flask-DB upgrade ka, ibabato niya yan sa sa actual database, kung Postgre man yan o kung iba pa man, at gagawin niya yung changes. At useful yan in case sa gitna ng development mo, may naisip kang i-add na field or di kaya naman may field ka na hindi ginagamit. So, yung Flask migrate tsaka Flask upgrade is pampadali i-handle yung ating database tables at fields. At pala, bago ko tapusin tong video na to, papakita ko lang din na merong interface para makita yung tables tsaka yung records ni Postgres para hindi na rin type ng command. At yun ay sa paggamit ni pgadmin3 at pgadmin4 na ata yung latest pero pgadmin3 lang yung naka-install sa akin. So sa pag-install, depende ulit yun sa OS at nasa Ubuntu ako kaya dito ko siya in-install sa Ubuntu software. Sinearch ko lang yung pgadmin. Ayan. Yan yung in-install ko. Tapos, pwede ko na yan i-run. Tapos yan. Tapos pwede ko na i-click tong parang saksakan na to. At ganito rin pala yung itsura niya sa Windows. Iba lang yung kulay kasi naghalo siya sa theme nung Ubuntu ko. So, pwede ko na i-click tong parang saksakan na to. Tapos, excuse me. At fill up ko na tong fields na to. Which is ito yung Flask. Pangalan ng database. Pangalan ng host. Tapos yung port. Default na yan. Or pwede yung i-edit or i-specify in case na ibang port yung ginagamit nyo or in-override nyo yung default na port. Tapos yung password 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tapos press OK. Kasi naka-ano yung save password ko eh. Pwede ko na yung i-OK. Wala namang problema. Local machine ko lang naman to. Tapos, ayan. Nandito na pala yung details about sa database ko. Pwede ko pa i-expand yan. Databases. Ito pala yung aking database. Tapos, schemas. Tapos, public. Okay lang. Tables at ito na yan. Yan na yung tables at fields. At babalik muna ako dito sa terminal kung saan naka-activate yung pipenv ko. Tapos, gagawa ko ng record. So, kunwari, Python from app import db tsaka yung pangalan ng table. Tapos, new record, variable lang to or object. Tapos, instantiate ko yung test table. Tapos, string field. Lalamanan ko yung field ng some text. Tapos, string,
walang tab, string field underscore 2. Tama ba yung pangalan? String field underscore 2 equals another text. Enter. Tapos, db dot, di pa yan committed. Session, i-commit ko na sa database. That add new record. Tapos, db dot session dot commit. Para ma-save na siya sa database. Tapos, magsiswitch ulit ako dito sa pgadmin. Tapos, i-right click ko tong table. Tapos, i-select ko yung view data. Tapos, view all rows. Ayan. So, yan. Nababasa ko na yung laman ng database ko. Yung nasa table na yan. At ngayon, para naman sa basic CRUD operation or yung create, read, update, delete, di na ako gumagamit ng select asterisk from or mali pala, insert SQL queries kasi si Flask-SQLAlchemy na yung nagtatranslate nung query na yon, kumbaga, di ba? So, yung db.session.add, yun yung translation para sa insert SQL query. At meron din pala akong video sa Flask-SQLAlchemy para sa basic CRUD operations. At yan na yung paano gamitin yung PostgreSQL kay Flask. At di hamak na mas maganda to kaysa sa SQLite. Kasi parang flat file lang yung SQLite eh. At dito na yon nagtatapos. Salamat!